Suob o steam therapy makatutulong nga ba sa mga pasyente ng COVID-19? Alamin sa GMA Regional TV Presents. Mainit na tubig at kumot o di kaya tuwalya. Ito ang pangunahing gamit ni Aling Mercy sa steam inhalation o suob. Madalas daw siyang magsuob lalo na kung hirap makahinga at masakit ang kasukasuan. Yung gagaan yung katawan at saka mawawala yung mga sakit ng mga kasukasuan ko. Gagaling ako, papawisan ako ng marami. Sa loob ng 5 minutong steam therapy, gumiginhawa ang kanyang pakiramdam. Malaking kaginhawaan umano para sa mga Pilipino gaya ni Aling Mercy kung mapatunayang epektibong steam therapy o suob na panlaban sa virus gaya ng coronavirus. Mag-steam na lang para hindi ka nagagastos, makakatipid ka na, matatanggal yung mga sakit. Paliwanag ng health authorities, isang alternatibo o tradisyonal na paraan ng suob para mapaluwag ang paghinga, lalo na kung nakararanas ng sipon o kati sa lalamunan. Kasi po ito po ay nakakatulong yung heat at saka yung steam nga na magpaluwag po ng ating pong mga plemas, palalambutin po niya. So magpapagaan po ito doon po sa daluyan natin ng paghinga. Pero wala pa raw pag-aaral na nakatutulong ito para malabanan ng COVID-19. Nakakatulong pero hindi po nakakagamot. Ang COVID naman po ay isa pong virus at ang virus po, lahat po ito ay kinakategorya na self-limiting. Gamutin man po natin o hindi, gagaling po yan. Ang importante po talaga, lalakas po ang ating mga resistensya. Dapat pa rin umanong sundin ng publiko ang health protocols ng otoridad, gaya ng mandatory wearing of face mask, tamang paghuhugas ng kamay, social distancing at pagkakaroon ng healthy lifestyle. Sakaling ang meron ng bakuna kontra COVID-19, prioridad ng health authorities ang mga vulnerable group, kabilang ng mga senior citizen at mga atris o ating mga kababayan na mayroong comorbid condition. Kasama si Henry Dumincil, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.